Tirugin nga iba sa di pagkasalitaan ni Edmond nga napauluan, di kan kayat. Sino pangibagbagaan nga ta? Sino magkungkuna nga ta di kan kayat? Diyan nga ta babae, dinakanong kayat, dinangatan kayat. Sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Edmond nga napauluan, di kan kayat. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi. Tano ko itinakam ko, nasaraka kun. Nasaraka kun. Nasaraka kun. At dakit may sa nga resto bar manong nemi min inom iti beer kanagpulpulutan iti crispy nga bagis data paborito prito nga na adobo ken na crispy nga bagis. Siya tikit kitain na manon nami taluda iti day tangalamisaan. Duwa nga babae ken may isa nga lalaki. Di may isa nga babae manon nami kalkalingan na lang ti pintas. Ngem da di may isa nga mangkit-kita kanyak manon nami ket wow. Kastoy ta sapsapulit aki na po saksak ti may isa nga babae. Nabayagen nga baruak mano. Adumaten digiti naglabasak nga babae. Ngem sa bali dato kita. Krasko. Kayat ko ti pintas na. Wow. Timakderak manong nemi kita imasadagak iti lamisanda. Excuse me? Mabalin ti makiyama mo? Manong nemi. Ti kurso natak nga babae iti nang iturungak ti nakulap ko. Ti makder manong nemi ket adda nga makitam ti kinalapsat na. Oral nagsagawisi ti riknak. Nang runa manong nemi di agraip dagi dakulap mi. Naglamuyot nga dakulap. Susan. Susan tinakang ko, sir. Anak sa seren. Isakbot ni Edmond. Edmond, maragsakan nagtang. Sikat imasidig. Kinapod no na. Siya kumait at tumasidig na imuna ka lang. Isuman na kita kakaduak, my best friend, Lita, kentig boyfriend na ni Mario. Kahit na nga sawen, sikat awang Paris na. Awang pingamin di boyfriend ko eh. Napiyakin ni Lita at the boyfriend na. May I join you? Why not? Mabaling ka di? Sige, okay. Uno umin ka dyan lamisan ko. Tap na pair by pair. Okay. Alak nga rin dato yung umayk dyan lamisan mo, Edmond. Okay ba, Lita? Mario? Okay lang. Sige lang. Kahit mas pagarikan ta, kahit mintong tagawid, muno na kam doon. Mr. Edmond, sir, bahala ka nito tigayam ko, ha? No. Ako problema. Nasayata ka tao. O sige, anak ko ng Susan. Mayat ka? Sige. Ang bahati ang lahat ng arutin kina Edmond. Nung kasanot pa nag-crush na kanyak, baka kasama ti pa nag-crush ko ken ko, ana. Deta pa iti magustuwak manong name nga mangagkan ko, ana. Saan nga agin ko na. Kahit na nga sa wen, manong name nga talaga nga na inlabmet kanyak. Wen. Nagkasama kam nga ruden ngamin inom, manong name, ang padpada kam tininumen. Magustuhan no ti crispy nga bagis ket nagorderek pa iti adado. Madlaw ko anong name nga nariknanan ti inom na. Susan, kaya pa'y? Kaya pa'y, ore may sapay. Yung pangimpanam namin kanya. Itulot ka dyan, ibalayo. Agkakasaraan kami kinilita. Tagkatrabahoan kami. Sige. Agkaskasara kami. The apartment ko. Tadayo nga min balay mi. Asasdig dito yung apartment ko, iti pagtrabaho. Hindi, pangintulod ng nganot kanyak. Ito yan nilita, uwan iti apartment mo. Sige. Saan nga baybay ka, Edmond? Nainlove ka, nainlove ako. Oro raklat pag ibagam tayo, I love you.
Naskan ka di paling nga balikas ko? Di ba? Action is more than a word. Sige. Ngayon kahit kumangag. Susan, I love you. I love you too. Isunti mo nang imarakop kaniya at manong nemi. Kat siyak mo tinang igam tat sumbangir na pingping na kit inamalak. Di itay pa lang arapa-apek nga agkan nga bibig na mano itinapaot. Bumalbalas mo't mano. Let's go. So iti apartment ka. Sumot ka? Oris na rin at pangipanam kanya, Edmond. Sumurot ka. Kaya nakasagana ka mangipaigan ka. Ti amin ko. Ti hamok idi manong namigat saanan nga virgin ni Susan. Takaslad the experience na. Imagine, nagamamukam lang itay, kalpasan na, nagkasaganan ng mga ipaay ti amin na kaniya. Inyawid ko nga rod ni Susan manunay ti apartment, nagdigo si Suna. Pinalubulutak iti tuwalya, kalaba tuwalya. Nagdigo sakmet manunay. Sinublat ko met tuwalya manunay na inaramat na, kalpasan nga inikat na kat nagulislatan. Manong nemi, kaslasang ko palapat yun. Kasla GRO, inrawar ko, kat ita. Kainta. Yung saan na GRO manong, mga opisina, nakapinpintas, nakabalbanglo, nakamaymayat, nakaimas. Agpadpada kami nga lamo-lamo manong nemi, ta iti sumagpatak iti katre, inikat kumaten ti tuwalya, ng bidang ko ti bagi. Saksi maliksik maten iti ules. Kat siyempre, iti karawag, isuna talaga nga awan arwaten na. Nagraip na namin pinsanin ti bagi mi man. Iti panagin narakop mi ti nakairiirot. Naramanak manen ti kinibibig na manong nemi sa ko yung pababa. Wow! Champion nga babae. Nakalinlinis ti kutis naman. Nakamaymayat ti sukog ti barukong. Nang kumanong nemi di kiti asog na kat kaslad adda nga di kita nga mangmangit ko nga asog kiti so adda mang parugso kanya. Iso nga bababakpay ti ulok manong nemi kat ingkayang naman. Wow! Nakamaymayat. Kiskiskisan na siguro. Gabot kasla. Opo, nagmayat. Anadang ti arang eng ni Susan manong nemi ti aramidek iti baba. Aging gagimanatan man. Kat ditoyak anarigatan. Nga narigatan met isuna. Nagsipod ta talaga nga isupay lang dito iti damo nga panakapisang ti talon iti langit. Agpadpada kami nga napnek manong nemi iti muna arikus. Saan ka nagsangit? Ano ka magpagsangitak? Ado nga hindi kiti babaeng damo dakit ang sangit na kalpasan maburak ti kristal da. Siguro, agbawi da. Ngam siyak, sana kang sangit kaputasanan kang babawi. Nang ipaay kang katikinapirhen ko. Gabot tapat siyak, nga di nagtubaybayan. Saan kang baybayan? Saan kang baybayan? Ikarikan ka. Kalpasan dayta manong nemi iti second round na may mayat manin man. Napapaot manin. Edmond? Itatanhala mo ti kayat mo kanya. Kinaykayat ta. Saan lang na yat. Saan lang na siya dinaganyaya. Itadanda na pasamak ka data. Ano ti plano? Plano?
Di na ka di pagtulagan nga dagos ti kasar. Abig katawa ka. Itala nagamamutan na napasama ka na ita pagtulagan na ti kasar. Kastoy na intun dumteng ti Mansarita. Intun dumanon ti kasto yung petsa next month. Pagsalitaan tanton. Really? Apay? Kasla, nadlaw ko kasla ka barbaro ti kotsem. Medyo may katlokot sa gdadya. Oh? Malastog ka ba niya? Ha, nakadastog ka ba tos ti bagbagat? Mahilig ka kami nga no. At balabasit gas-gas ti kotse ko, sukatak man eh. Pangipanam ti doa. Nakagarahe. Pasari mo isublat ko no kung sa rin. Talo nga kotse ti pagsusublatek. Ayan nga di kiti doa. Dadya balay. No mapanak ag bakasyon, dadya usarek ko ha, itata, no bakasyon na dadya may sa, di usarek ka diya. Handag papada ti color. Kahit mga sawin, pagkakitaan na talaga ng takot siya. Bakit lang kayo? Dapat basit. Sika. Pagkangayak lang yung empleyado. Baga na nakapaggraduarak pa eh. Karkarikatan dana ng kintatag ko tap na makapagturpusak. Meaning, baknang ka na kurapayat. Sanga na patigdetang. Laloga? Urian yaman ti kasasaad mo. Tibiyag. Tinasken. Virgin ka? Napindas ka? Adaken ka sa pulik. Ken talagang marignak na ipatpatek ka. Oh, Edmund, sana ka nagkamaling lang ayat ken ka. Ket kayat kumanin Edmund. Uri awan turog tan Edmund. Manong naimi day tinagpatnag ngawan sa baling narami ni medyo nagragsak ngam kabot mapanong kami met naturog kami. Kabigatan na manong naimi isot nagluto. Wow. Naimas. Inalain ka ngagluto. Naimas ka lang ruden, naimas pa tiluto. Basta't kunada. No naimas ka, naimas pa tiluto. Kasi ka, nalain ka. Apa ito pag nagkumpararam kanya, kahuan. Ngayon digiti performance mo pakagitaan ti eksperto. Nalaing ka. Nasapak ni tulod isuna iti apartment da manon nami kitap nog sukat nga mapamwet lang iti opisina. Nilita din ang ilukat manon nami dirita. Wala, napanin nyo. Saan ka pa tumawag man? Tawag, di mo pa sumbatan. Pasensya ka, Lita. Imen ni Jeka Sera, iti apartment ko. Kahit mo ngasawan? At ang napasama kayo? Dan. Nagaliston. Hala, talaga. Agtintinawag kami manon nemi kabayatan nga the break time mi iti panag merienda, lunch break, astamat manin ti malem. Naging ka nagtulagan mi manong nga dagasekto isuna iti pisina da. Iti malem ti Friday. Tag Friday date kami manong. Hindi mapang ko dagasen isuna, siyempre sa bali man ti kotsem. Nagbakasyon ang amin di Miyerkules. Sa Jayak Balay nga, nagawid imian. Sinaktaktikotsak. Let's go. Okay. Di ba kalugan manong nemi iso tinangarakop kaniyak nga nangagkakadig iti bibig ko. I miss you. I miss you too. Pag after dinner, papananta. Umunantag shopping sa tantog dinner.
And then, umayak man hindi ka seram. Sige. Oh, mapikas la panunutin pa ilaing. Kaya't ko kumarin na bi. Manong name in shopping nak. Ala, Edmond, baka pagarap mo nga, mahilig ka karigita nga materials nga banag ah. No, voluntaryo, nagtao di kon ka, nga isagot ko kada kang galing ito. Magustong ka dimit lang dito ang kwentas. Lalangi na una eh. Itid mo lang nga kwarta. Sabi ko mga kwarta, kadaga mo man iti kaon ka dito eh. O ano ba kahit mo? After kwentas, you get some ring? Ang kurik ka. Ito eh, kahit ko na ito eh. Wow. Nalaklakan hindi dyan. Matino nang ina, magustuhan ka. Ang problema ti kwarta kanya. Talaga? Kalpasan data manonemi na pangkam nag-dinner. Iminom kami. Sa inyawit ko isuna manonemi ti apartment. Ketkas, idi, nakarkaroman itahan manonemi ti paot dagiti roman sa ditong galmays. Abigatan na manonemi kaputa awan ti opisina, Sabado. Nagmalmalem dito yung apartment man. Ay ka nag-ring ti cellphone ko. Ni Mama. Mama? Hello? Pudno ka diti iba't padamag da kanya? Nga niya, Mama? Namindo ka nung nagundaw nga din sang pwet mga babae dito apartment mo. Uwan, Ma? Iso ka di dati ti bagang masusan? Uwan, Ma? Sabi ka di, Ma? Mabaling ka di, anak. Nga, ibagam kang kuana. Una ibagam kanya, no sa dinot pakasaraka kang kuana. At dito ita. Meaning, pag-awawidan na. Sabi, Ma, kahit ko makasarita. Ma, saan ka kumang makibiyang pa eh? Di mo kadikayat, kakilatisik, dada nga babae. Ma, kami mo't nga babae ti biyag ko kit pakibiyangan nyo. Please. Ano ko man naramraman ni Susan? Kabuti patpatig ko na iso na. Sige. Ngim, please. Ibagam mo sa dinuti, pakasaraka kay ko na. Sige, Ma. I-text ko to. Kapag isumat ngayon masatek, manong naming ni Susan. Sweetheart, sino dyan? Ni Mama. Dalang request na nga i-text ko kayong kuanan. Nasingbat ka din ni mamang mo? Nasingbat? Hanga mata po, bre? Ano kahit mo sawan? Ado nga hindi kita bapak ng mata po, bre, kahit nasiyat ni mga. Nang runa, noon na siya at di ka sasarita na. Edmond? Awan ko man ti nagtarigaki nga mga lapid relasyon ta. Gabuta, pakatayak laki din na mapukaw ka. Ipatpatig ka, Susan. Kit santong ang balbalo deta. Urean niya at mapaspasama. Wow, thank you. Thank you, Edmond. Kayat ko. Oh. Kayat mo manin? Uy, nakmayat si ko. Manong name kalpasan ti talungal daw. Tinawagan nak ni Mama. Ma, dito pisina. Kahit ko lang yung pakamukang kanak. Adain sin ko keng ka nga boys.
voice clip, ti messenger mo. Bamaling ka din nga. Dinggam to? Ano dyan, mama? Basta dinggam to. Sige, ma, minto no last lunch break. So, at that time ko magdagin. Agpalpal pa ako ni Tineta pangal daw manong na hindi malagip ko. Wen, malagip ko. Dadya kayat ni mama, ay pangag, adinggag. Voice clip, minapaot, 15 minutes. Idi-open ko manong name nakiktutak. Boses. Boses ni Susan? Na nakapigpigsa? Nga tibagbaga na manong name awan bibiyang mo. Di mo pakibiyangan ti relasyon mi kina Edmond. Bro ha, bakit? Kahit kakaloko man ang sarita na itinasya at iha. Iha kang iha. Kung naman sinumasukang napiya ko makabot mo saan ka nalaad. Nalaad nga bakit? Saan ko ngayon tuloy man? Laban ginasarita ni mama ni Susan. Kaya nakalawlawag dyan ang ko nga. Nakababa. Diya buses ni mama. Saan inawaan? Bruha, bakit? Nalaad nga bakit? Tinawagak ni mama. Ma? Oh, nangig mo ka din? Saan kong intuloy, ma? Pwede mo intuloy? Tap na mangig mo ko, ma. Di kita dadong mo pa yung bagana. Yung bagana sa dyan nga, nagasagana nga, pungot-pungotin na, ngay dumudum na, trupak, iti semento. Tadinanon ko nga rin isuna, iti apartment da. Ananawan pa, iti kayam na. Kasta ka diti klase na nga babae, iti kayat mo nga asawain. Kasta ka diti klase na nga babae, iti kayat mo nga ayaten. Baka man adan na ibagayo nga, nagpungtutan na. Awan timbagak nga nagpungtutan. Anya timbagayo sakbay nga nagpungtut. Mabaling ka din ang kasarita ta. Kasarita ka, anasiyaan. Sakbay nga na-record ko. No may panggap, iti relasyon mi kini Edmond. No si kaman ti bruha nga inana. Awan bibiyang mo iti relasyon mi. Tagos nga nadagsen iti balikas na. Iti likodan nga na siya at lahat ti panakisarita ken kuana. Inanawa pa di kayem na ang kumamay takas na panakisarita ket natatay ng nimsika. Ray umam ti natatay ng nimsika kunan na pa. Ngayon adagdan at timbang sit. Kayam. Hindi kuyukin na ti kayem na. Talagang sanga sumardeng ipangpangtanat. Kung nadya na, nasayset langin na pumanaw kayo, nana, please, may kayong titulod kayo. Tiyagin ka na tigay. Diya na nagpadispensar. Dinamag ko, kasta ka di talaga, di ugali, di kayam mo. Ay na, saklat gayam na di opisina, nana, kabuta na tangig. Porque ket napintas ko, nana. Imbag tamaanusak nga gayam. Ngayon, kas gayam na, kang kanayon ko pagbagaan. Kas diyete sa oti gayam na. Kas na katiti klase, ti babae nga yatem, ngagpalintong asawam. Saan gadi nga, digit kas kadakwada, isudo ko mat napakumbaba. Hanak ba't nagbalin nga matabubre, kahit kula kasarita isuna. Tanong kas pagkarika tanadok talak ko mga nasya at yung ugali na. Uri no saan tayo nga ka-level. Kaya't ko. Ang di pulos na kapasa. Mama,
Nusan kay kumana nakibiyang. Awang kumanetoy. Jack kumanaduktalan. Maduktalan tulayangan. Into nag-asawa kayon. Kas kahit tugali na. Sigun pa yung tigayam na. Nabayagang nagsapsapol ni Susan itikaskan ka. Nga damabalin na. Kat kastaon ng hanot yaman na. Kapot naimbitaran. Kada iti nga pa nag-date da iti boyfriend ni Lita. Kat nakamamo kayo. Sige na. Ala, dadat maudi nga pakibiyang ako nga girlfriend. Hindi mo kaya ti pa nakibiyang ko nga inam. Signan iti iyo. Panagpilim ti agbalin asawa. Maudi dato inarak. Di kanton bibiyangan. Basta isinam detang babae. Kada-kada siya marasarunong aldaw manon nami no tumawag ni Susan. Mas lang nakasaysayat, mat na babae. Nga dinaamot bungkaw, dinakamot agungat, dinakamot agpungtot. Nakasweet-sweet. Sweetheart, I miss you. I miss you too. Urayan ta ka di pa lang di Friday? Oresanin. Imbas nga gawid ak sa jibalay. Abay kang kanay mo nga kailiw, ti bruhang inam. Ano to ko nun? Hangaw ko lang, DJ, sweetheart. Agsarak tayo ta. Kapag ito akong mapalabas na ito eh. Ito nga? Ito eh. Ka-apartment mo, Mike, dita? Madi. Ito restaurant. Nangangkampay lang muna ngem sa anak nga nagurder iti arak. Idag salutsudan no apay nga awan arak. Awan mo't kuminom. Holy shit. Sige, mangantan. Agpusog ka. May nakagayang pinansyat ni mama. Di apartment nyo ang gayem. Oh! Bastos ni mamang mo. Ha? Ang kasim? Kasala sa sisunong nga. Paglukat ko, Jerida? Hoy! Isinam! Tiyan ako! Gapatasan ka, may kari. Kuno na sigod. Kahit anamat tinaramin mo. Siya ang saktikal kalabanan mo na. Ayatin na unit anak mo. Uraan niya laramidem. Sika nga bruha bakit? Dila na hala at dogali na nga bakit? Kunak mata pobre. Gastak, no ilabang ko ti panagayat ko. No ilabang mo ti panagayat mo kanya, mapukaw mo ti respeto may tipadam nga tao. Mismo pa may mamang ko. Mangig ko ti bruha bakit? Iti mismo. Siya ang mismong anak na. Sweetheart. Diyan kaming kahit sa kasya eh. Kapag natangsit ka. Natangig ka. Nakurapay ka lang, Roder. Natangig ka ba eh? Edmund? Di naman na mahal ko ma. Kasi ka kumarate napakumbaba. Gapata si kang harot ka dati baba. Kahit siyak ka dati na to. Taapay. Patsyam ka din ni mamang mo. Gapata ibaga ni mamang mo. Dinakayat. Kahit dinakpat din kayat. Diyak mamati, sweetheart. Gapata iba't patignak di ba? Iba't patignak. Mistake. Nagipasarak lang tipintas mo itiruhan. Nakaalas with gayam ti ugalit. Edmund, di kan kayat. Ha?
Imposible. Ipatpatag na unay-unay, di ba? Siyak lang plan, ti babae pa nga, nasara kong kapapintasan kan kaimasan tiluto na, kinaimas. Ngayon napukaw namin pinsan, panangraem ko kayong ka na pintas ka. Sikat ti bruha, imbus ka ni mama. Bruha, bakit ko kit din mamang ko? Kit mamangit ko ba'y? Nun, di kan kayat. Tsak pagtatak ko na ni tikasken ka. Amom ore ko mano sikat ti karirigatan, kakurapayan, ti so aming nakurapay, no amom ko mga respeteren ti inat, no amom ko matagpakumbawa. Maayat ka kuma. May patag ka kuma. Ngem, kas na ko na tigayim mo. Ure di opisina yo. Nila englita tigayim mo. Anusan na ka. Gayim na ka kabot kayat nakabagbagaan. Di ba? Oh, sumbatan. Nila englita tigayim mo. Iti opisina yo. Di ba? Edmond, please. Mabaling ko malbaliwan, di ko ang wali. Nalataw ti amin. Nga tayo mo sa babayan naklatan. Naalaman di kayat mo kanyak, ti kinabirahin ko. Intan mo ita. Di mo pa amo sinalimot mo ita. Basta latan intayam. Gapot amo nga baknanga, kahit nabayagan ng sumarasara ka di baknang as kanya. Nga nadlaw mo siguro nga talaga rin labak yan ka. Nga oraan niya araramidam kaya't kalatan, no. Uri si kangatan kapipintasan tila nga. Ngayon no sikat kalalaadan ti ugali. Pwek! Oh. Saan ka nang itutulog? Prumara ko. Aglugan lang kahit mo pagluganan. Agsinatan, di kan kayat. No. Ang pangamatayak. Ibagak enjoy suicide note ko. Nagapukeng ka. Iso nga nagpakamataya, sikat ng patay kanyak. Kasi magakag pakamataya. Aramidan na kayat nung aramidan awanin ti bibiyang ko kayo ka. Di kan kayat. Imblock ko asigod manong naming tapos saan na ko na makontak. Ngayong gabuta mo na ti apartment ko manong naming umay sadyay. Pukaw, durbal. Nidyak matital-tal. Nalamid ko mano. Pinanawa kong datang apartment. Ano sa kong tag-travel, ti medyo adayo. Agawid ak dito'y balay ko. Pinanawa kong ti apartment, manong name kat nagawid ak dito'y balay. Kumusta kayo? Huwag gamin, mama. Good. Yung black ko ba yan? Kat kabuat ta mo na di apartment. Kung mo may sadyang agpukpuk ko. Tila dabagbaga pakamatayag ko na. So, pinanawa ko ti apartment ba? Ore medyo 1 hour ko travel. Manipod yung pisina, gingganat ti balay. Dito yakan. Very good. Tila masarsara ka mami. Hagyaman kada kayo, mama. Awan sa bali, nga pagyamanam no sangan ni Apo Diyos. Ngayon kasi iti karig kang ganak. Di ka pakibiyagan din. Ma, kaya't ko biyang indaklat ta. Kilatisan nyo, hindi kita babaeng sa karelasyon ko. Tandani ka na liwanin, loko. Talaga na in love ko, kaputi pintas na. Ken si kapay tinang damo ken ko na. Kung nga mama, swerte ko na. Baglangin din tanda kayo, mama. Andakad karot ina. Nga isagmak natin anak na. Ngayon, no sa anak ko man nagibiyang, di isagmak ka kuma. Saan ko nga nakikita pa ay manong name ni Susan, ngayong inawagan nak na minsan manong name Ilita. Naala na siguro ti cellphone number ko. Sindi ito Nilita. Ti best friend ni Susan. Oh, Lita. Nakatawag ka man. Sorry naalak na ito yung number mo. Iti cellphone ni Susan. Kumusta kan? Siya? Agaw-awit ako nito balay.
Anong sa konta 1 hour nga parang travel ko nga gawid kinagapan. Barbarin na makagitak tumatlang dito ta sa bali nga pagdarusan. Kat kung salamat na kaya mo, nag-resign. Oh, nagsayangan. Ang garod. Oh, sa bali nga ramida ng partek. Maumakpay ka din mo na. Bye-bye ang kalatan. O rin, ramida mo na. So nga nag-resignan. Kapag nag-resignan, di ka matagkit-kitan, di awan bibiyang ko kengkuanan. Ipasari matawagak na wa. Pasensya ka ni tigayim ko. Kailang. Tanda niya ako na yung layuan. Kita, baka kumaking ka idi. Batasim nga amuan ti ugari na ako na kumedikin ka. Imimbag ta nakibiyang ni mamang mo. Amo ngamin, kasta ni mama. Amo na daman girlfriend ko. Hanggang sumarding na diyagin ka na nga di na makasarita. Ni mama mo idi tinakapakpakumbaba. Yung tikonak nga din, natangsit nga talaga ni Susan. Di na kuma inikatan dito nga mading ugali na ket nakasara ka ni tikasking ka. Ayaw kaya. Dahil kwentas nga, inregalom keng kuana. Jisiksing. Di mo kaya pasublihan? Abay ko mapasublihan pa yanin. Oh. Diyan mo nga. Awan kwarta na kat ipon shop na. Tunukan, mapukawan na dyan. Nasiyad mo mapukawan. Tap na mapukaw ako na may pinsan kang kuana. Sige, kumusta ka man ni Mario? Awan kami kini Mario. Tapay. Kanidi rami nga panag-aamo tayo. Diba? Imuno na kami. Pilit ng insarit kutsen at hotel. Dajat kinagurak yung kuana. Ken mo sawon? Samon tula magunod ti kay kayat mo? No makapagkasarta ko lang. Sa bali ka. Saan nga kaskin kayo ni Susan? Nagamambo kami tayo. Madamdam ba? Nalpasil. Kaputa nakatok mga roti kaskin ka. Diyan apartment mo, nagyanan nyo kini Susan? Sa di edit nagyanan nyo? Iso pala tayo mo ita? May sa akon. Baling nga di ko may pasya rin. Hala, tapay. Baka si kakinsyak din na ikari. Sana ka may ikari, Edmond. Tapay. Nakasadot ka sa saad tibiyag nga naggapuan ni Susan kastamot kanya. Tilaan mabaling ko ipanakil. Kasupadig ni Susan. Nasingpet ha? Amo kasalamat matanti. Kakaiso na nga dayaw ko. May kamano ni Mario ang boyfriend mo. May katlo. Amin-amin da, agkalikagom, dadat gapuna pagsinsinaan mi. Nagtulad ka mo ni Mario, idi, hamong ibagbagat ikasta, di mo kid-kidawan, ti panangipaay ko kayo ka, ti birhen, kinabirhen ko, kaputa jak kayat. Kaday di nga rabi nga panangipapilit na. Naaring nagat guyud-guyudan na, bagkatan na, kurang na lang, pukawan na ti puto. May gamantasan nga nakapanunot ti panang paturog na kayo ka. Agi inom ko, baka laukan na isot ga po na nga. Nakaapot latad na kulap ko. Ti basok no mga inuman. Talagang nasakbay ka. Dahil tala ulit, yung gonam-gonam di kita nakanakan niya. Ti panaganan ko. Lita. Umay kapasya rin. Kinapudno na. Sika, bueno ni Susan. I'm sorry Tani Susan, ti pinili. Saan na sika? Ngayon kaputawanin ni Susan. Second choice na lang. Sorry. Okay lang. Manong name inaran ko nga rod ni Lita.
sa bali ni Lita talaga. Saan nga gumanggana, nakatantanan. Okay? Dito na di magustuhan. Sana kas kinisusan nga na instant. Ngayon kahit ko kumamot mo saan kas dito gali na. Gayam kita takam kamatin na. Ngayon ni Lita, anong name magustuhan, di kinatanan na. Imagine man, nagpatulong ako pa yung ginima. Ano ito kahit mo sa uliw? Ni Lita, mama. Di nyo kayat? Di gayem, ni Susan, nakasupadi na. Uwan mo. Wala, iso trubeng. Agsupadi na nga ni Susan. Gusto na lang tada problema. Apay. No ni Susan idi. Kahit awang pa'y so magmanulang ang minuto, oras na alakon. Ngim ni Lita, ma. Almost makataway na. Ngayon nga amin timadlaw mo keng kuwana. Kasi lahat dadalhin na pala yung tirik na na. Kasi lahat na pa nagduwa-duwa na. Ada pa nagduwa-duwa na keng ka. Kasi lakas dyan. Bay, amigo. Tulungan ka mga lukoy tirik na ni Lita. Pakibiyangan ka manin. Nga saan nga, mangibagang nga, adaywam, ti anak ko. Nadikit, ayatem ko mati anak ko. Anak. Ma, sigurado ka, tulungan ka. Kaya't kunilita para kayo ka. Naman siguro kinasarita, manunay ni mama ni Lita, kahit tinawagan na, luko ka, apay. Pati ni mamang mo, iramraman mo pa. Talagang ang tapakiramanan ni mama. Saan nga mamagsina? Noon di kat mamagtipon. Sika nga takin siya, tiday kari. Apa nga mada pa nagduwa-duwam? Di bang panutek dito ka sa sahat, tibiyang mi. Kaya dumating na yung mga bagbaga. Ang mga nagbalinak to lang ang katulong. Agam mo kayo matan kini mama. Di ba? Mostly no ka nga nagati baknang kat akurapay nga tipon kat ti problema kat nakay kamangan ay dinagana. Ini mama. Iso pa hindi mga aram ka. Talay nga talaga ni mamang mo. Amom no saan nga nakibiyang ni mamang mo? Agduha-duha. Kaya ka ba talaga ibiyangan ni mamang mo? Sige na. I love you too, Edmond. Manong nemi na maminsan nga talaga ket dagitiya naganak matlaeng iti makaigapuno apay. Ngagkatuluyan, uno saan ngagkatuluyan. Dagiti agayan na yan. Tanapintas iti panakibiyang da. Takunadan, awan naganak amang isagmak ti anak da. No dikit mangiturong iti na siya. Tano impilit ko kuma. Inlaban ko ba? Ti panagayat ko kinisusan. Baka agbababawi ito. Imbaglagid din manong. Taadda ni mama. Na nakadugtal ti ugali na. Imbaglagid din taadda ni mama. Nang tulungan niya. Nga nangaluki tirik na nilita. Iso nga iti apabangapan na da kami kinilita. Pinagkasar kami manong nemi adda ni Susan. Abasa nga siya. May awang magpintas mo siya. Napasama ken ka. Kung nagpeso Susan. Abay. Alcoholic. Inaldaw lata. At alcohol ti pagkik. Sayang ka Susan. Kinuna ni Lita. Gapukan ka. Edmund. Hanga gapukan niya. Gapumadlayan ka. Susan, sampay na lato ti amin. Idjamon ti aginom. Pasublim ti dati nga langam. Tabarbaring maure mong tumadlayan. Ti talagang nga lalaki nga naikarigan ka. Kad ikati mo ti kinatangig mo. Tawam mo ti mabalin mong ipanakil. Dahil talaki na pintas mo.
Maun serbi ti pintas. No, nagalas ba't ugali. Kaya di kaida kami kinilita manong name ituyan nga napanagtigak nga talaga. Maudi a babae ti biyak ko. Pirhen manin. Nga nakapinpintas, nakasaysayaat ti ugali ni Lita man. Samit ka di ako na nga perfect. Tadamat la talaga tayo pagbidutan, wano, pakauyawan, ngem kumpleto. Tayo kung kulada nga complete. Nga di letter L, masapul nga nga may kat. Gabutat kahit ng sawan kat love. Tano ikatem di letter L, iti complete, agbaling nga compete. Awan no kanti pa nakakompleto na. No digat pa nagkaapa. Dito nga rin ti pagkasarita, manong nemi, kat agyaman naklaunay, ti anus, kenlaing mo nga nang ibasa, kat sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ken pagsarmingan ti biyag, kadagiripadak nga nagbuya, ken dimngeg, more power to your program. Ito yung agyaman na pagaya mo, Edmond.